guys. Ayan. Pupuntahan ko dito si... At doon na! Si Kasong! 2 PM tayo aalis. Samahan mo daw ako bumili ng tuyo tsaka ng tinapa. Dapat 1:30 makaalis na tayo. Punta. Kaya nga, mag-prepare. Today man yan. 1 hour man lang ang biyahe. Yung maliit na Danang, ratnag. Madilim dun. 1 hour ang... Madilim. 1 hour ang biyahe. Paano madilim alas 3? Ano ka? Pagpauwi. Hindi kaya yan. Akong bahala. Basta ako nagplano, okay yan. let's go. Let's go. Wala ako din. Sila nga di man nagsabi na ano. Sinong sasama? Sinong kasama? Ikaw na lang. Kaya, ay ikaw. Hindi, bibili nga. Ay tayo. Ayun na lang dalawa. Dali ng motor. Ay, may tinapa dyan. Tapos tuyo. Ano man lang. Yan man lang sa tindahan nata. Magbumotor ka pa. Sa sintong ba yan? Wala naman dyan tinapa. O sige, tara na. Bi. Ayun na lang dalawa. Motor ni Tilo. Asan motor ni Tilo? Nandyan. Ayun may motor. Yan, yung motor na sila. Ayun, may motor. Wala man si Tilo. Nandun sa trabaho niya. Yan, o. Ha? Diyan ba yung motor nito? Oo. Wala man. Ay, Tiwala lang. Tara. Pero may Pero kasi Unahan mo yun. Tara na. Sige, guys. Hindi, lilibre ako din. Hey! Nagsulo na. Sige no, nakapayong. Tara, guys. Bibili kami sa ano pala. Kala ko may nakita ko dyan na tindang tuyo. Wala bang tinapa dyan? Wala. May tuyo. May nakita akong tuyo. Meron. Sige, so yan guys. Bibili kami kasi magbubudel fight kami. Kasi nga yung natira kagabi na binigay ni Kuya Bern, meron natira. So bibili natin ng tuyo, tinapa, tapos prutas. Siyempre prito yan. So doon tayo magbubudel fight. Hala, kala ko may gagamitin kayo. Kala ko may motor si Dugong, sabi mo. Kasya mo sila tatlo. Oh, sige. Tara na. Kuya, siramin daw yung motor ni ano. Ano si Tilo? Tilo saan? Tila! Lagi mo. Tilo. Tila! Patid pa nga ako. Hala. Kuya, wala dyan na tindang tinapa? Ayun nun sa palengke. Sa palengke pa. Kuya, may jacket ka? Jacket. Ano? Pero mo guys. Anong klaseng jacket? Jacket hanggang paa. Okay na yun, parang umitim ka naman. Kuya, ano para maitim na nga ako, guys. Motor na parang. Ayan, so... kanina yung motor, yan na lang. Magkulang kasi gasolina. Lumagas kita. 50 pesos. Char! Ano doon nakadigni? Dahil napag-apo na si Tilo. Saniram ako kay kuya ng jacket. Kasi, ano na tayo? Tutong na. Tutong na ko digdi. Tapos kuya pants. Char! Meron ka talaga dito. Ayan, boys. Tingnan natin kung nag-reply si... Pasaway talaga ako dig daddy quiz. May gawa man asawa niya. Wala man. Alam na. Ko alam kami. Jinga sila. Wala akong jacket dyan natin manyang, no? Hello. O yan, ayun, no? Ako mainit Kaya din sa nilis mo pag Ayan, ko iwan na lang doon sa... Wala yung jacket ko nasa pinakang manipis. Ay, nabubulas na ito kayo, Bob. Wait lang. Mabilad ka lang, Char. Ako yun. Ala, saan pa nalig ka? Kita. Oh, sad. Di man makaiba sa ano na... Sabi ko sa'yo, wala nga. Ano, kirita na lang. Di man kay Pon Kidakol. Pag kita ka talaga, automatic, alis na tayo. Oh, sige. Ito na. Ito na nga, guys. Ay, yung jacket, oh! Ayaw pala. Yung cellphone mo pa. Wait lang. Hindi ko man yan. Tayo lang talaga, alis na tayo. Hindi ko. Kung tayo lang, wala tayong bumili ng tayo. Dahil na magluto. Doon na lang kita. Ay, kuya, doon na. Sige, dahil na lang. O, baka doon na lang tayo bibili. Tapos bili tayo ng prutas. Wala din mabilan. Hindi, sa daan. Pwede. Pansit kita, pansit.
Oo na, mahirap kumunta na. Sige Ikaw na. nagkakano eh. Sige na. Tara. Bumili na kayo din. Bibili, di na bibili. Umili na lang kayo ng kuwan. Oo. Ng chicherya. O, doon na nga, on the way. Pag on the way na tayo dun, Oo. dadaanan na lang tayo sa tindahan, tapos sa ano. Oo. Tayo, dalaan. O, di may mga ano man baga dyan. Ano kailangan? Tubig lang. Tubig? Oo, tubig lang. dali Tubig. natin. Wilkins, na gano'n. O, tara na. Ano, boys? O tara na. Wala ka na. Ayusin mo lang gamit ko. Sige, Ako, sige, may jacket kunin. ha. Ang init. Wala ako. Ayun, sige, may jacket ako. Ah, sige. Dadala ka lang ng damit mo. Sige na. Hindi na. Huwag na mag-ano. Basaan na umuwi. So yun, naisin ko lang dito yung ano ko kasi nga, nag-upload kasi ako guys. Ayan. Tapos nag-brown out pa. Oh my God. Ayun, uploading siya. Kaso nga, brown out. Kailangan ko itong dalhin. Tapos itong battery. So, okay na to guys. Wala na ba akong dadalhin? Wala man kasi ako magdamit masyado. A few moments later. So yun guys, ready na po kami. Ready na. Si Kuya. Bidang naghahanap ng O baka nag... Si Ate Bidang. Sasama si Ate Bidang. Pinate. Sasama daw si Ate Bidang guys. Si Ate Jenny hindi na siya makakasama. Pero sila Badet sasama sila. Pati si Kuya Vince. Sila no na hindi din makakasama kasi may pupuntahan daw mamaya. si ano si May Bidang. surbaga dyan. Oh, pwede na yun. Kailangan nating manghiram ng motor. Si Kuya kasi iniwan pa si Mura. Doon talaga, tatlo na siya. Uploading din si Kuya. Ako nga guys, uploading din. Tapos nawalan pa ng kuryente. Ayan guys, bibili po muna kami ni John ng kung anong, sige na, kuha na kayo kung anong kakainin nyo, kung chicheria or kung ano. Ay, okay na ba yan? Kayo. Wait, wait. Kung may dadagdag ka pa. Dadagdag ka natin. Ah! Yan, so yan na. Tara. Ay, wait. Ang dali. Wala siya guys. Ayan. Sige, ano pa ba? Okay ka na dyan? Sige, okay na yan. Uy. Binigyan ng Yakult. Hindi, ito pala delete kasi hindi man siya malamig. Tingnan mo ako may malamig, Beb. Wala. Bakit hindi sila naglalagay? Yung malamig. Ay, oo nga, no? Ito pala. Makabukas. Ano ko sana? Tayo, ano sa inyo? Ikaw, akin to, hawakan. Yakult. Yakult. Ito. Let's go. Yan guys, doon na lang. Yung ano yan, kay Kuya Bern. Tingnan natin kung magkano. Kapag may sobra, bibili natin ng prutas. Ay,
Tapos magagas pa pala. Wala kayong gas, no? Walang gas yung sa motor nila, Jami. 519. 519. Lahat? Pati to? Di ba maganda? Tapos mo yun. Sale 519. Sakto to. 1, 2, 3, 4, 5. 550. Ang mura. Ang dami natin ganyan na yan. Mura, di ba? May ano dito, may music. Okay lang yan. No problem. Kumbala, chat. Thank you. May sukli pa tayo. A few moments later. Gano'n sa nagsaw. So yun guys, ito na po. Anda kay kuya. Ayun na po yung nabili namin. Sa halagang 5, wait lang please. Ang dami kasing naka ano. Sa halagang 519 pesos. Okay na. 519 pesos. Kuya, ang dami. Dami ba? Oo, kuys. May cook pa nga to eh. Dami talaga. Kasi pag may coke na, madami na talaga yun. So ayan, tara guys. Magagas pa tayo sa kanila. Feeling ko mahuhulog ako. Nakakatakot si Kuya Noli pag nagdadrive ng motor. Feeling ko matutumba. So ayan po, magagas sila dun. Ito ba? Alam mo, ano ako yung makababa? Alam ko kuya. Tinan nyo naman yung aking postura here. Eh, po kayo magbaba? Magas ka man? Oo, nandun Ayaw yung- nga andyan yung pala. bookshop lang. Wala din pala tong gasket nilo. Hindi ako nang bayad. Dito ko so, meron pa tayong ano, budget 1K. Pupusin na lang natin ito tapos pag bibili tayo prutas sa'yo na lang. Tig 500 na ata, quiz. Wala, tag-100 lang ko yung ina yun. Ay, I mean laki full nun. tank. I mean ano. Eh, prutas mo na lang yan. Ako nabibili. Ako na baka nang bayad. Yan, ano, full tank ko yun. Huwag na. Masyado marami yung pultang. Ilan? Basta ako na bahala. Sa gas? Ng dalawa? Sige, yay! Sagot daw ni Kuya yung gas. Tag-100, sobra na yun. Okay. Malayo ba kasi yun? Eh, relax ka lang. Baka maubasan. Pag pinultang mo eh, Kuya, baka maubasan. hindi yan maubusan. Di kita makauli. Relax ka lang. So yun guys, dito na po kami. Si Kuya Noli tawang-tawa. Nahulog ako guys sa motor. Umislide eh. Ang sakit ng dito ko.
Ayan guys, nandito na po kami. Meron ditong kat si Kuya Noli. Dinalis na yung damit sa sobrang init. Pero lang kulugtod. Pagbalik. Mamaya tingnan natin. Nagpapahingi nga muna kami kasi sobrang init. Pagbalik na naman. Sabi yung pawis. Hindi kasi mas mapagal lang pag pasiring digdi, pero sa pagpauli, garo baga ano na lang. Pag natulala ka, pagod daw yun. Pagod. Natulala si Kuya. Si Jame. So yan guys, meron po kaming mga baon. Lalapag na natin dito. Mabilad, baka mabilad. 15 isa. Matinda kami dito, magbebenta kami dito. May mga naliligo kasi sa baba. Yayaman kami dito. Yayaman. Kasi meron tayong coke. Baka mabilad. Grabe. Sayang! Speaker pala. Wala tayong speaker. Maganda sana dito mag sound trip. So ayan na guys, yung aming baon. Hindi na kami nagluto. Ang bala ko sana magluluto kami ng tinapa tsaka ng tuyo. Prutas nga lang. Kaso parang hindi na mag-prepare. Kasi si Kinoli palagi akong kinokontra. Kaya ayan. Anong oras na, Kuys? Ibang kasama, naligaw daw sila. Naligaw? Oo, yung mga kasama namin naligaw. Hindi kasi 2:44 na, so magti-3 na. O kaya naman sana, Kuys. Yeah. Alam mo kasi, kaya mahirap. Layo ng biyahe. Pag ano daw kasi, madilim na rin. Makakasama Madilim. Layo pa ng biyahe. Pwede na nga maligo. Pwede na maligo sa may malilim. Buti ng dagat. Ala, sana hindi ito mahulog. Sana huwag ko mahulog. Oo, mahulog. Char. So yun guys, bababa na kami. Nauna na si Jame, tsaka yung dalawa. Si Kuya nagbibihis pa. Tapos ayan yung daanan, bato. Ang lalaki ng bato. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Ang lalaki. Ito nga lang. Yeah, yeah. Huwag sana akong madulas. Oh my God! Ang ganda. Wait lang. Ah! Ayun! Dito, meron maganda. Ayun! Akala. Sige, paano yan? Paano makapunta? Ah, dito dadaan. Sige, wait lang. Picturean nyo muna ako dito, be! Gusto ko dito. Ang ganda ng pwesto ko dito. Oh. Tabi-tabi po. Yan. Ang ganda ng falls. Ang ganda ni Jame. Parang diwata here. So yan guys, bababa tayo. Tingnan natin. Sana wag tayong madulas. Please. Oh! Wala pa. Gumalaw na yung bato. Tingnan nyo. Oh. Gumalaw. Oh. Hey! Or may tumawag. Ano? Dito ako pupunta. Nandun si Jame. Etong bato. Kaya ba? Ah, sige, pupunta ako dyan. Mali na naman yung plano ko. Mali na naman yung binabala ko. Delikado talaga palagi yung naiisip ko. Paano ako makaakyat? Doon.
cellphone. Saan kami dumaan? Tabi-tabi po. Ah. Be! Hawak. Paano pag nahulog? Yan o, mag-ano ka. Ah, ito, cellphone ko. Ay, sige, go. Okay. Uy! Hawak. Ay, kaya pala. Ah! Oh my God, may dalang anong upuan. Oh, yung tubig, mabigat yan. Feeling ko kailangan ko magpaalang kasi madudulas ako pag nakachinelas. Wow! My God! Ang ganda! Ang ganda, guys! Ang ganda dito! Ay, dito ako maliligo. Ay, tabi-tabi po. Diyan ako basta guys maliligo. Oh. Tama lang yung tubig, tsaka walang agos na malakas. Si Kuya Noli! Naririnig nyo ba yung naririnig ko? Ang sarap sa tenga. Dito nga ako magmuni-muni. Nag-set up sila ng kanilang pwesto. Ang ganda yan. Hala, si Jami! Nandun na sa dulo. Si Kuya Noli. Oh my God, ang lakas ng agos. Pero kung hindi sana yan malalim, kaya yan. Hindi man malalim, di ba? Hindi man malalim. Hindi. Oh, dito nga ako eh. Dito ako mag-moment. Malalim dun. Moment tayo dyan. Grabe, ang sarap sa tenga ng ano, ganitong tunog. O bakit? Nangyari doon sa isa. Hindi na balang, hindi na malalang. Okay lang yan kung hindi malag. Sorry lang, ano ka ba? Si Jame, nagmo-moment na din doon. Mamaya guys, hindi nyo makikita. Pero kanya-kanya na kami pwesto nito kung saan kami magmumuni-muni, magmo-moment. Kanya-kanyang bato kami. Si Jame, dito na lang ako sa batong to. Mali mo si Kuya Noli nandun na sa batong yon. Kasi yung dalawa, dyan. Tag-iisa kaming bato. Magmo-moment. Kaso wala ditong signal kaya hindi tayo makapatugtog. Tsaka hindi na rin naman maririnig yung music natin kasi sobrang lakas ng agos ng tubig. Pero sayang wala tayong dalang speaker. Sayang. Ang dami. Si Badit! Nandiyan si Badet tsaka si Kuya Vince. Nakasunod po sila. Ayan. Naligaw kayo? Naligaw daw sila. Ayan. Tapos ko lang maligo. Andiyan na si Badit oh.
Bagay ganig di ko is. Ibana! Ano ako is? Ibana, nagutom. Makagutom ko is. Gutom si Ibana. Si Ibana po, nagutom. Ibana. Iba na siya. Yan po, may iba na siya. May iba na siya. Ayan po, nagutom si Ibana. Nagutom. Alat. Ibana. Bakit daw, Ibana? Ayan. Ayan, bakit? Ayan. Pakyut kuya. Paano ba yung pakyut? Bakit? Hindi na kuya marunong magpakyut. Bakit lang yun? Ano eh? Ano eh? Ayan lang, ayan, bakit? Nagutom talaga ako. Oo. Nagutom. Oh? Ibana talaga. Nantok ako. Tulog ka mo. Sige na lang mamaya. Nantok ako. Nagutom si Ibana. Nagutom si Ibana. Ang pangat ko course, no? Ang taba ko. Ibana. Ibana. Iba na 2.0. Asan na yun? Nagutom talaga. Dami pa ba? Wala na ako. Coco Martin. Ahem! Ahem. Ahem! Magaling na Joke lang. Magaling na bumawi. Sabi ko joke lang. Magaling na bumawi. So yun guys, sa mga person. Nandun si Mayora tsaka si Badet. Kaya Noli, mumuni-muni daw siya dyan. Si Kuya Vince yun, hindi manaligo. Sige na. Sige na. Yan si Kuya Vince. Isus, makatakot to. Bakit hindi kanina pa ako guys, palagi ako nadudulas, kada mapakan ko nadudulas ako. Tapos sila, parang wala lang. Wala si Kuya Noli oh. Nag-ano siya, nagde-dead man's float. Dead man's float. Kuya Vince, ayun, layo. Ay! Oh my! Grabe, nakakatakot yung paa ko nanginginig pag mga ganyan. Ano po is? Ako guys, mamaya na muna. Tama na. Ilang beses na ako nadulas. Masakit na siya pa ako. Tsaka guys, natatakot kasi ako. Gusto kong itong dalhin sa tubig. Kasi wala naman nga siyang case. Tapos, sabi ni Kuya Noli, tinanong ko si Kuya Noli kung pwede ko ibaba sa tubig. Sabi ni Kuya Noli, kung hindi ko pa man daw nabababa sa tubig, wag na lang. Kasi di ko pa ito tinry basain. So, sayang, mag-video sana tayo sa baba, sa may tubig, no? Wala tayo kasing videographer. Sa susunod, magdadala tayo ng taga-video natin. Ano si Kuya?
maganda sana kaso delikado yung bato. Yung mga nasa ilalim na bato kasi madulas. Tapos ito naman ang mga bato na inaapakan. Kapag hindi siya basa, okay siya. Pero kapag kunyari basa ka, tapos mababasa, mag-aapa ka, madulas na. Pag nababasa yung bato na madulas na. Sabi ni Kuya Noli, sinisigaw ko yung isang pagod na challenge. Sumisigaw. Parang ayoko na tuloy bumaba. Galing na ako dun sa baba kasi hindi nga lang ako nakapag-video nung naligo ako. Kasi ang hirap i-set up nitong camera na to. So ayan guys, may iwan ako dito tapos pupunta sila doon sa may dulo. Ayan si Kuya Noli. Nawalan kasi ng lakas yung tuhod ko nung naano ko doon. Tapos muntik na, natakot lang ako para sa buhay ko. Yun lang. Ingat kayo, be! Ayan, papunta sila dun sa dulo. Ito kasing tatlong lalaki, si Kuya Beans, tsaka si Dugong, tapos yung isa, guys, yung isa, pumunta doon, tapos may nakita daw silang magandang view, magandang spot. Kasi sabi ko, hindi na ata ako makakasama. Nagmuni-muni na lang ako dito sa Gidle. Ayan o. Ayan na sila. Ewan ko, clumsy kasi ako guys. Ay nako, ito na may mayroon. Ako na lang dito magbabantay kasi marami ditong naiwan na gamit. Lalo na may mga phone ditong naiwan. Ayan o. May mga phone, pati yung mga gamit. Tapos may mga bag dun si Kuya Noli. Yung pinaka-importanting bag ni Kuya Noli. Nandyan, naiwan. Kaya kailangan may magbabantay dito kasi baka may dumaan. Tapos syempre wala dito yung mga tao. Ayun na agad sila. Mag-4 na ata, 4 PM. Ayan, tapos maya-maya after nila dun, baka pauwi na din kami. Kasi malulubat na din ang aking GoPro. So yan guys, ayan na po sila. Alas 4 na, 4:30 na daw sabi ni Kuya Noli. Ngayon lang sila dumating. Dito lang ako kanina. Higa-higa, muni-muni. Ay! Jame! Tama na yan, Jame! Tagal ah! Ang tagal. Kabilinaw ba? Parang mo na napakanda, baka umakit mo. Yan na makanda, puntaan mo yung pinakadulo. Ayan. Sige, baba. Dali, aray ko po! Dito sa likod. Kunin mo na kasi yung helmet niya. Sa likod. Sana all! Ang sakit niyo sa mata. Ang sakit. Mano nga, baka dyan O, dito ka sa kamila. Ang sakit talaga sa mata. Ah, may patamil na siya. Mi! Dito, Mi! Huwag kang mag-alala. Aray, Tukod! ang kati. Ang kati ng jacket. Ah, ganun, Huwag mo talon. suotin. Tatalong ka naman yun. Tara. O yung tubig. Meron.
Ganun yun. So yun guys, karating lang po namin. Pag Ayan. sumunod ka dun, ticket ka. Mabilis talaga yun siya. Sabi. Guys, sobrang sakit ng mata ko dun sa biyahe. Parang may pumasok. Tapos, kuya, nagbutog na siya. Ayun o, ayun o, ang sakit. Pero guys, kami nagkakagit. Gariras siya ang napamatik ko. Garo malanit, baga koy. Andiyan na si Jame? So yun guys, Hindi na si Jame? wala pa si Jame. Hello, andyan na? Si Jame kasi sumakay siya doon kila Kuya Beans tapos kay Badet. So yun, nakauwi lang. Anong oras na guys? Gabi na ata. Sige, tapos ayun guys, hanggang dito na lang kasi hindi na ako mag-vlog, mag-edit na lang ako lahat ng videos, edit ko na. Kasi itong mata ko masakit na talaga. So ayan, panoorin nyo lahat. Pero hindi kompleto yung video ko, panoorin nyo sa channel ni Kuya Nolly, So yun lamang po guys. Bye bye. Love you all.